The Little Match Girl, orihinal na kwento ni Hans Christian Andersen, inilarawan ni Tony Wolff, isinalaysay muli ni Peter Hulainan. Noong unang panahon sa isang malamig na lugar, isang batang babae ang naghahanap buhay sa pamamagitan ng pagtitinda ng posporo sa kalye. Bisperas ng bagong taon noon at walang katao-tao sa mga lansangan na nababalutan ng nyebe. Mula sa maliliwanag na ilaw ng mga bintana ay maririnig ang ingay ng tawanan at tunog ng kantahan. Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. 'Tis the season to be jolly. La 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 la. Naghahanda na ang mga tao sa pagsalubong sa bagong taon. Ngunit malungkot na nakaupo ang kawawang nagtitinda ng posporo sa tabi ng fountain. Ang kanyang sira-sirang damit at suot na alampay ay hindi mapigilan ang lamig na nanunuot at sinubukan niyang pigilan ang kanyang mga hubad na paa na hindi tumapak sa nagyayelong lupa. Hindi pa siya nakapagbenta ng kahit isang kahon ng posporo noong araw na iyon at natatakot siyang umuwi dahil tiyak na magagalit ang kanyang ama. Wala rin namang init sa may sira-sirang attic na kanyang tirahan. Ang mga daliri ng batang babae ay naninigas sa lamig. Kung makakapagsindi lang siya ng posporo. Pero sasabihin lang ng kanyang ama na sobrang sayang. Nag-aalinlangan siyang naglabas ng palito at sinindihan. Ang ganda ng mainit na apoy. Tinakpan ng batang babae ng kanyang kabilang kamay ang may sinding palito ng posporo. At habang ginagawa niya iyon, tila mahiwagang nakita niya sa liwanag nito ang isang malaking kalan na nagniningas. Itinaas at inilapit niya ang kanyang mga kamay sa init, ngunit biglang namatay ang apoy sa palito at nawala rin ang kanyang magandang pangitain. Parang mas dumilim ang gabi kaysa kanina lamang at lumalamig na. Nanginginig na bumalot ang lamig sa payat na katawan ng batang babae. Matapos mag-alinlangan ng mahabang panahon, nagsindi ulit siya ng palito ng posporo sa isang pader at sa pagkakataong ito, ang pader ay naging isang malaking pirasong kristal. Sa kabila nito ay nakatayo ang isang magandang mesa na puno ng pagkain na nasisindihan ng isang kandelabra. Inilapit niya ang kanyang mga kamay patungo sa mga plato. Subalit tila lumagos lang ang mga ito sa baso. Sabay noon ay namatay muli ang ningas ng posporo at nawalang muli ang kanyang pangitain. Kawawang bata. Sa loob lamang ng ilang saglit ay nasulyapan niya ang lahat ng ipinagkait sa kanya ng buhay. Init at masasarap na makakain. Punong-puno ng luha ang kanyang mga mata at itinaas niya ang kanyang paningin sa mga bintanang nakasindi. Nagdarasal na sana'y maranasan din niya ang kaunting kaligayahan sa buhay. Sinindihan niya ang pangatlong palito at isang mas kahanga-hangang bagay ang nangyari. Doon ay may nakatayong Christmas tree na may nakasabit na daang-daang kandila, kumikinang na mga palamuti at mga bolang may iba't ibang kulay. Oh, kay ganda! Bulalas ng munting bata na nagtitinda ng posporo, hawak ang may sinding palito. Hanggang mapaso ang daliri niya ng apoy sa palito na umandap. Ang liwanag mula sa mga kandila ay tumaas ng tumaas. Pagkatapos ay nahulog ang isa sa mga ito na nag-iwan ng bakas. May namamaalam, bulong ng maliit na batang babae, habang naalala niya ang kanyang minamahal na lola na dating nagsasabi, kapag nahulog ang isang bituin, ang isang puso ay tumitigil sa pagtibok. Halos hindi alam ang kanyang ginagawa, ang batang babae ay nagsindi ulit ng isa pang palito. Sa pagkakataong ito, nakita niya ang kanyang lola. Lola, huwag mo kong iwanan! Pagsusumamo niya, habang sinindihan niya ang sunod-sunod na palito ng posporo,
para hindi mawala ang kanyang lola tulad ng lahat ng iba niyang pangitain. Gayunpaman, hindi nawala ang kanyang lola at nakangiting tumingin sa kanya. Pagkatapos ay ibinuka ang kanyang mga braso at niyakap siya ng batang babae na umiiyak. "Lola, isama mo ako sa iyo." Isang malamig at mahinang araw ang sumikat kinabukasan sa may fountain at sa nagyayelong kalsada. Malapit dito ay nakahiga ang walang buhay na katawan ng isang batang babae na napapalibutan ng mga palito ng posporo. Kawawa naman ang bata, bulalas na mga taong nagdaraan. Sinusubukan niyang mainitan. Ngunit noong mga oras na iyon, ang batang babae na nagtitinda ng posporo ay malayo na, kung saan walang taglamig, taggutom o sakit. Hello! Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, paki-like lang po at pakipindot po ng subscribe button at click lang po ng bell icon para makatanggap po kayo ng bagong video.